Hello po, kumusta na po kayo? Samahan niyo po ko ngayon para tignan ang aking munting talungan. Mga kwan lang ito, siguro mga kulang-kulang 500 na puno itong ating munting talungan. Tapusin niyo po itong video ito dahil sa dulo papakita ko sa inyo yung isang pamatay peste. Alam ko mabisa dahil twice ko nang ginamit. Itong munting talungan natin ito na kulang-kulang 500 na puno. Video ko, titignan ninyo kung may mga may mga tinamaan o kinain, pinuksa ng shoot borer. Pag may nakita kayo sa video natin, i-comment nyo kaagad. I-kuha nyo sa akin kung saan parte at bibigyan natin kayo ng gantimpala pag mayroon kayong nakita. Kanina ganito din yung aking pinasyalan na talong, pero may mga tinamaan ng shoot borer. Hindi ko pa sinabi kung ano yung solusyon doon, pero mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit natin ito na pamatay peste na nakita kong mas mausay kaysa mga ginagamit ko dati. Matagal na rin akong nagtatanim ng talong, kaya lang minsan di-discard ako kasi maliliit pa lang, ganito pa lang, ang dami nang namamatay. Ang dami nang yung hindi man namamatay pero yung tinatamaan ba ng shoot borer. Yung nalalanta yung ganito niya. Ito, yung halimbawa bubutasin ng shoot borer dito, tapos yan malalanta na yan. Kaya yung mga dapat na bulaklak dito, wala na, hindi na tumutuloy. Pero dito, ipapokus ko yung camera mula dito sa dulo hanggang doon sa bandang dulo. Sa umpisa dito hanggang sa bandang dulo. Pag may nakita kayong nalanta or mga naapektuhan ng shoot borer, bibigyan ko kayo ng gantimpala. Ito para yung ating Prolifica. Tapusin nyo to dahil isi-share ko sa inyo yung pamatay peste na pwede nyo ring bilhin dito. Kasi baka wala pa sa inyo yung ganon na pamatay peste. Mag-iisang buwan pa lang itong talong na to. Nakita nyo, tinignan natin. Ito yung Prolifica, yung marami kong mamunga. Hindi nga lang malalaki. Katamta medium size lang ito. Kung naghahanap kayo ng yung pang torta, hindi po ito 'yon. Pero ang kagandahan nito, pwede siyang i-stock ng hanggang ang shelf life niya kasi maabot ng 5 days bago siya 5 days to isang linggo bago siya mabulok o malanta. Ganon katibay itong talong na to. Hindi rin ito matibay sa, sabi nila matibay sa insekto, pero yung nakaraang talong ko marami din siyang mga insekto dati. Yung pinuntahan ko kanina may plastic molds din siya, pero maraming tinamaan ng shoot borer. Ito hindi ito tinamaan ng shoot borer. Talagang sa bisa ng power grower na binibigay ko sa kanya, talagang nauunat yung kanyang dahon. Ang naiiwan lang dito na mga peste itong beetle na to, ayan yung beetle na yan. Pero nung linggo, Martes ngayon, nung linggo namatay lahat yan nung nag-spray ako ng pamatay peste na ipapakita ko sa inyo sa uli. Ang kagandahan nung pamatay peste na yon hindi siya masyadong mahal. Hindi kagaya ng ng mga Pegasus, Perfectation, at iba pa. Napakamahal yung mga na yun. Tapos plus fungicide. Kaya yung mga nagtatanim ng talong, pag mahal ang talong, happy sila. Pero pag murang talong, hindi na nila ina-spray, pinapabayaan na. Lalo na pag maabot siya ng 5 pesos per kilo,
iiyak sila dahil napakamahal ng mga pamatay peste, tapos konti lang yung kanilang natutubo. Kahit marami silang napipitas, konti lang yung natutubo kasi ang mahal ng pamatay peste. Pero ating susubaybayan yung epekto ng gamot na ipapakita ko sa inyo sa huli ng video nito. Kung hanggang kailan kaya niyang kontrolin yung uod sa talong. At titignan natin talagang kung talagang epektibo talaga yon. Dahil pag epektibo talaga yon, itutuloy natin yung pag-recommend sa inyo ng paggamit ng pamatay peste yon na sinasabi nilang organic. Ito yung at tingnan at dito tayo sa dulo, yan. So mula dito hanggang doon yung approximately kulang mga 500 na puno yan. Pero kung may nakita kayong sa mga ipinokus, kung may nakita kayong mga nalanta, sabihin nyo sa akin. Kung gusto nyong patunayan, punta kayo dito, tignan nyo, baka sasabihin nyo inalis ko yung mga lanta. Hindi po, hindi ko inalaalis yung mga lanta. Ipapakita ko na sa inyo kung ano yung bagong insecticide ngayon. Hindi ko alam kung available to sa inyo, pero ito yung dahilan kung bakit wala siyang uod. Itong Nimbecidine, ang organic daw to ang laman daw nito ay yung neem oil o yung neem tree oil, kaya insect repellent siya, saka mabisang mamatay peste. Nung una kong nispray dito sa lupa lang, pero maski yung uod na nasa dahon namatay, kaya doon ako medyo unang nabilib dito Tapos sinamahan ko siya ng itong Delta King ang content niya, yung deltamethrin. Ito yung content niya, deltamethrin, Delta King. Ito, available to sa ating sa Lazada store. Ilalagay ko yung kikita niyo yung link sa baba para makabili kayo nito. Pwede niyo lagyan ito, mas mabisa kasi pag itong dalawa. Pero for maintenance, pag una spray nyo ng ganito, tapos i-alternate nyo ito para hindi siya mag-develop ng resistance. Or kung talagang sinusubukan din natin to sa mais, sa purple seed, kung baka pwede na nating i-replace yung Prevaton. So ito po yung ating hindi siya mahal. Makikita nyo yung price doon sa link kung magkano to. Pwede kayong mag-order dito kung wala po sa inyo. Natitiyak ko na nakita yung video, wala siyang mga tinamaan ng shoot borer. Titignan natin kung pati mga fruit borer kaya niyang i-control. Pero yung naunang talong ko, wala pa namang fruit borer. So maraming salamat sa patuloy na panonood, patuloy na pag-share, sa patuloy na paulit-ulit ninyong pagbabalik sa ating channel. So maraming salamat din sa mga nagko-comment. Sabihin nyo lang kung ano yung mga problema nyo regarding sa pagtatanim, lalo na itong ating video ngayon tungkol sa talong. Baka matulungan natin kayo nang sa ganun magpatuloy kayo sa pagtatanim. Tandaan po ninyo, ngayong pandemic, ang pinaka in demand ay pagkain. So magtanim po kayo para hindi kayo mawalan at hindi na kayo bibili pa ng mga gulay. Maraming salamat po.